adamant already na magkaigwa kita ki National Historical Marker. Actually, the marker will be from the National Historical Commission of the Philippines mismo para sa 100 years. Para sa kaaramang Kanggabos, ang may mga National Historical Marker ta sa Legazpi, iyo ang Battle of Legazpi Monument, may marker iyan. Itong landing, igwa ito, Cathedral, St. Raphael, BRTTH, St. Agnes Academy, and the oldest, one of the oldest business association sa Tuya, ang Albay Chamber, nagkaigwayang ki-marker because that is 1904. Ngunyan, inguwaon ta na ang saro sa mga building sa Tuya will be marked 100 years. First and foremost, the establishment aramang Kanggabos tabi so mga taga-Legazpi, di pa nagbabakal si Freddy Chicken sa Jeanstown kang panahon ti Levi's 1927. Si Sai Si Direk Pirated CD. 1927 kami in-establish. Ang pangarap po kang building is Stylianopoulos, named after the owner Carlos Stylianopoulos. Saro siyang Grego from Greece. They migrated here during the time as business people para maipa-establish. Kung maobserbaran nindo o baka dyan maglakaw-lakaw ka mo naman sa sentro, ilingong tabi nindo sa pinakataas kang building nakasurat 1927. Ha? Nyaon pa siya. Ha? Ha? Bago pa mag-gear, ano? Yes, nyaon siya mismo duman. Mas maagihan lamang nindo. Ha? Ini so mga data ining yaon sa Tuya, so mga nagtinda duman dati. Baka pa yan siya na dilapidated. So, Kasama siya dita. so ini po so pinaka-exact location niya by aerial map ng Stylianopoulos. Including Luzon Bakery, ano? No, dahil po. Parang lang. Bisaya speaker kayo ito kasama. So, Carlos Stylianopoulos po is a Greek who became an Albayano. May mga relatives pa man siya ngunyan. As a matter of fact, may kaapa po siya naging ambassador. We are already writing the family para pagtao kang honor sa building, maimbitaran ta po sila. Okay? Out sa England. Ano yan? May pasapagong tatlong marker, may ikatao ang NCCA. Ikaw po, mismo ang NCCA ang nagtatao kang marker. Our last marker, itong nasa landing. That's a bronze marker po, yan ang pagtatao mismo kang National Historical. Kaya lang, syempre kasabi po dyan, Sir Dar, na once na magtugod po sinda sa mga stall owners naman, dahil naman nila pinagparahiroon, iparenovate natin, gabaon, o kung ano man tabi. Actually, Mayor, this is also for the safety kang sa Tuya na ma-preserve ta ang mga aruga na heritage building. Kasi araw mo man kita, mga perang years. Di ba? So maray na iyan, na igwa pa kitang maipaturo na ini nga 100 years na. Next. Ini po sa mga landowners and current tenants kang Wala sa footstep. kang Stylianopoulos. We are already nasuratan ta na sa family because there must be an agreement between the city and the family. Ta requirement kaya po na dapat may pagtugot so owner bago ta ma-convert ini into a heritage building. Kaito kaya sa direksyon ni Carlos, ngunyan iba-iba na bakal na kang mga tenants kumbaga. Bako na sarong tag sa diri lang tabi subilog na building. Iba-iba na siya. Hindi po sa mga existing na mga tindahan ngunyan duman, may mga saro na tag sa diri niya tulong block, may mga iyo po niya kakaipuhan tang makauron. Kumusta man po, tabi sir? So far, medyo okay man ang reception ninda. Nag-initiate na kami na magpo na makiuron. Medyo gusto lang ninda maisiyan kung anong mangyayari duman sa area ng building, kung papakayong taman or what. Si Mayor kaya naggibo na ang gabos na eswerso na papakarayon talaga po itong building ta. So, based sa SP resolution ta as of 2023, saro sa mga cultural heritage ng Legazpi, iyo ang Stylianopoulos building. Kaya identified talagaan
by virtue of an SP resolution. Maski ka ito pa. Ini ang pigsabi ko sa Indo, nakaipuang ka mag-agad na key-marker. As early po as March, nagsurat na po yan sa tuyang alkalde. Si Mayor nagsurat na sa National Historical na nag-agad na kita kang marker. Nagsimbag naman po so National Historical Commission, hinawa na kita kang lista kang mga kaipuan ta isubmit sa inda para ma-issuehan kita po kang marker. Ini po ang mga kaipuhan ta. So letter, okay na as of March, nag-initiate na po si Mayor. Mapa-photo documentation po kita kang lugar. Tapos ma-submit kita kang historical account. Nata magiging historical itong lugar. Nata ta anong patunay ta na 1927 talaga itong lugar. Bako kaya isa na inituro Chamba. 2 Mondays ago, kung narumduman indo duman sa celebration kay Pawa, nyaon man garo kamo, nyaon mismo po so director kang National Historical Commission of the Philippines, nagbisita na siya duman sa Stellanopoulos, iling niya naman. Tasindaan nag-i-issue kaya kang historical marker. Kumusta po sa impression niya, Tabi, sir? Very good ang impression. Tanailig niya mismo doon. So engraving na 1927. In other words, Hindi ito, ba na-renovate poon kayo? papailing ko sa Indo. So, ano ka. Now, ini ang design, proposed na renovation na gusto ta mapailuwas, na mapailing sa tao na harog na kaini ang itsura pag na-renovate. Pag na-renovate na po ang Stellanopoulos, arog na po kay ni ang ano ni Mayor. Mailing nindo na in the right kaining stand yaon na po sa marker kang National Historical Commission of the Philippines. Kaya dahil po kamong ipapresent man ini sa mga owners nganing mailing po nindo so mismong building. I hope medyo nagustuhan nindo so ini talaga ang dream ni Mayor na mapailing niya na onin na ang Stellanopoulos building. Sir, yung renovation niya, sir, ilan buwan ang renovation? And duration? Dahil pa nag-ano sa muya, basta anytime next year, mabuo na po kita kang pag-renovate. Once na okay na sa mga tenants, mabuo na kita. Kaya anytime next year, ma-release man sa marker, ma-unveil po kita kang Gemini. historical marker. Mag-irilingan girari kita duman. Na plano tangon yan, reality na yan. Sir, ang renovation kaya, isang masa? City government po ang masagot ng renovation. Pag po na pang renovation, so mga tenants, saan po sila para nito? So far, yun ang pag-uurunan po ang city tsaka ang tenant. Kaya medyo human ang pag-iisip maninda na baka i-close o baka sa tindahan ninda maapektuhan. Kaya medyo iyan po ang pag-uurunan. Pero I doubt na masarado man dahil exterior man lang tapos tayo. Exterior. Anyway, may walkway man sa Iraro. Iyo. Pero ang proposed budget kaya Tabi? Wala pa tabi. Kaya pa nag-submit sa nag-submit kami sa engineering tsaka si arkitekta na pa anong milang kasi dapat mahiling na nindo. Kami ang aim may idea na po kamo na sa city government nag-iro na ta medyo dako na ang nagaano sa Facebook na uy, 100 years na ngayon, karon na ilang mga yan Pero, question Darl, ngayon, kung i-uplift so itsura niya, bako daw very nababago sa history instead of making it like new, but as is of before? At actually, pag iniling mo siya, gariman sana siya sudati. Sudati. Lainan sana siya Sa ng ilaw ilaw. na pagbanggi. Kasi dahil taman baga na ay iling iyan na medyo lighted Kung paro ko na dyan banggi. ngayon, kapul na kahoy dyan, ano mga na tatlo banso? Iyo, so Same po. hindi. Kaya, Medyo aliw to. talaga. Oo, tayo nga nito nakakaulan na Iyo, sa Korea. iyo, Indian iyo. Indian Indian tray to. Tapos sa kablik ang kuryente yun? Ibalik mo naman sa kanina. Ini, kung mapansin mo tap, Spaghetti white. sa rong tenant naman, nag-extend na kang ito niya. So, yun kung ginana yung kiulay kita. Siguro, i-extend niya yan para tayo magpakalaog po. Kung sakali man may nagtang ka maghahapas, alis sa mga katalig na siguro. Iyo, very... For safety man, inisip man nila siguro po. Security. Safety. Ay, sir, para po mapadago sa magayunan na programa ngayon, dapat 100% na collective agreement po. ang Iyo po, mangyayari. iyo po. May draft kita ang agreement between the city government kasi ang pinaka-initial pa na dapat tugot ng sila. Kasi maski sa ron dyan may mag-abo, data is
madidiretso na programa. Kaya kapos pong plano ka yan, program, inimate na budgeting, mapul po kita kan, once na ma-approve ta kang kapos na solo. Tenant. Kaya natin. May mga mabubugtap sa ang mga negosyante dyan kasi business as usual yung kaya. Sila business as usual. Habang nag-renovate. Kaya iman siguro pinturado. Sir, Mas may enhance nga ni so itsura na bako na madiklumon aram taman sana na medyo madiklumon itong area ito kang Legazpi pagbanggit mas may enhance siya may iling pa. sir, ano pong target date or month para po mapunan ini and mahabol tatabi na pag 2027? Once na maka-meeting na kami kang mga tenants, ma-initiate na tulos kita na makapagpuo na. Tanganing 2027, we have the whole year para maka-apply kita ka itong market. May mga kable ba da mga wires magatabing dangling magatabi? there are Aliyon man ito. existing Mars. Aliyon man po. Magayon lang maray. Tanganing, magayon ang itsura kag sa tuyang old building. Biyali rin dyan. Gusto ko yan siguro mga spaghetti dyan sa tubangan. Dahil ko pa pero hopefully, mapakaraytang. Duman magasanag, Sir Darl, sa Ilocos, pati su, yan na tinampo niya, parang su... Bricks. Yeah, Bricks. bricks. May plano ka mo dyan? So, Pati yan Calle Crisologo kaya, Oo. originally, bricks na ito, maski dati pa. Because ito so standard kang mga tinampo kang panahon. Eh, kita, siguro, so interior siguro, ang sulakawan sa laog, baka siguro yung maano ma-bricks. Nganing may sense of nagaro aluyo na ini building na ito. Yung kaya ang mode maski sa Europe, maski sa Cancer, bricks talaga ang mga tinampo. So, paano nila, Sir Darl, na-discover na araw na pala kalikan ang building niya? Because kay itong pangaran niya. Uda na kung mararumduman doon, yaon siya mismo sa museo, yaon sa istorya niya, naka-feature mismo duman na 1927 pa talaga. And siguro, very valid ang reason na i-maintain ta ang mga araw kaining building kaysa pabayaan ta na mawara ining mga heritage building kang Legazpi City. So, saro pa po yan sa tourism, ano? That is correct. It will also boost tourism kung may mga bisita ka mo, may mapapailing na ka mo na this building is 100 years. Dahil mo ito may utik ta, may marker mismo so National Historical. Kaya pag sumunga rin sa Kamalis, may gate yan tinagpo. Kaya mapigaran talaga. Yes, pero dapat aluy nang nag-ano kaan ang kamali. Aluyo na ito. Mga, Sayang, bakit sayang may ito. Europe pa yan? Besides, aram taman sana na mas nainuton pa ang kamalik sa Legazpi City. Way back. Aside kay ni Tabi, Sir Darl, na building na yun, ining sa kampang ba kang LCC sa Ining kaapang kang sa may bakong old building Albay naman. Doctors. Oo. Sa may Albay Doctors. Buda di ba sa may Quezon, so may kampang kang LCC mismo, so building na paalaba. So, facade. Los Baños building ito, dahil pa ito 100 years. Dahil pa 100 years sa Los Baños, puon ito sa may simbahan sa Sintra pa hanggang Los Baños. Ini so far na iling tanang, lumaong tanang building. Allow me to show you some photos of the building right after the war. Right after the war, World War II, mailing nindo na empty so still yun pulos. Natada sa naso structure. Matada sa naso Pala. So ini Iyan LCC. po tayong panumpig para kung baali din sa may shoreline. Yes. Pati St. Agnes tinamaan. Iyo. May picture man kita kan St. Agnes na halos Ang St. Agnes, sabay na lang empty. yan sa historical. Iyo, na-issuehan na iyan kay marker, mas nainot iyan na St. Agnes. Na early 1900s. Yes. Totoo. Pero so front facade, natada. Labong bata kay World War II yan. Iyo, natada itong front facade. Pero yung hanggang Stellionapolis tabi, natada man. So, front na facade. Mailing nindo na sulaog, na wala. na empty. Jeep. Ini. Iyon na ini ang main na transport kang panahon. Ini LCC na tabi ini. Sang yan. May sarap pa naman siya sa panggang... Ang kasakay dyan si Direk. Yes, De La Sierra Building. Nasa pag-research naman kita. Yes. That was the former office of San Miguel Corporation dito sa Tuya.
kita ang nanginutan mang kampanahon kaya so mga regional offices ninda yaon Yaon dyan si Derek nakasakay. iniso kang time niya nasa highlight siya kang pag-operate. Kaya ilang permi nagluluwas na picture kang Stellionopoulos compare kay ini very rare photo ining sa gira. tinuturo ko. Yeah. And so other side kay ni kung ini so front, ini so back, footstep ini kunyan when this kung nailing nindo yaon pa po so marking kang tulay duman. Nag-exist pa siya. Kailing na nang ganmi sa Indo at least maisiya po nindo na si Mayor already made early moves para maka-preserve ang heritage kang Stellionopoulos. The big help of 100 years na po yan na building. May mga kahaputan pa po. Dahil man po kinagre-resist na tenant tabi. So far dahil pa man po na tenant benefits. We are so happy na medyo very good man ang store. Pero kung mag-demand sila tabi, Sir Gal, so ano po ang arrangement? Yaon si Mayor. Compensation niya. compensation para pag-iwan ng lugar nito. I doubt. Siguro ang pag-isipan lang dyan kung gaano kaaloy. Dahil siyempre baka makapekta naman sa itang negosyo. Iyon lang po. Pero kung magand i-compensation, I doubt. Dahil kita na mismo may kuslipan para mapag-iwan sa itang structure and mas dudulukon ka mga tao. Maging tourist spot na po. Tapos na mapasiling sa Ciudad Legazpi, kasabay na siya sa mga tourist attraction. Yan, paano tama po may sabay sa parking space dyan? May nagdo-double parking po dyan. Madagdag yung wheel clamp. Para magkasabay sa bagong. Sino meron ng malaki? Bata sa presidyan ni Choro din ng Morante. Dakula, sa layo po sa So, ano na, ito, so 100 years na bang lodgingan digdi sa mo? Rex na. Hindi ka nagawin. Okay. Sir, pagkabanggi ba nga, dito sa side na ini, may mga nagtitinda dyan, so nagpapatao. So, sinundag, Pag yan nangyari na yan, yun na po sila. So far dahil man po bakit masasabi kaya dahil pagpigala talag na mapakaray. Mailing taman niya ng mga changes pag nailing na ninda siguro na magayunon so edifice. Siguro may changes man yan. Eyo, kuda malay mo may magduman man sa tung banggi, magbisita dum kita ng mga Tagaligaspi, lingon tagayang banggi so Stellionopoulos, may uncontrollable scenario po yan. So, Pero minatog man talaga sa Mayor na buhayin ta talaga ni Gasfield kasi may lawan na. iyo, that is correct. Pero na akong mabinders yan sa gilid. So mga vendors talaga sa gilid. So pag dahil ko lang man. Pero siguro baka maano mo na siya magayunin sa building kayo. Medyo maski ka man garong magduduwa-duwa ka mas kaagduman ta. Garing mga Masanay kapakanos na kabota. Bagong Legazpi na kita. Bagong ligas. May plano yung may resto. Dahil man kita Dahil talaga pwede. makaplano sa building dahil privado man naman yung exterior lang po ang kaya tang road. Kasi baga pigarap ka mga mga turista, ma-dine sinda. So mga old structure baga sa mga ano yan, na gusto nila. May dakulang possibility ka na pag napakarayta ang building, pwedeng mag-change yan ng mga nagtitinda. May dakulang possibility yan na may mag-dine dyan, may pakarayunta na ngayon ito, magayuno na sumubay sa exterior. Dakulang possibility ka yan. Dakulang possibility. Diyan kami nag-shopping kayo. Grossville.